Diyan naman po sa may Bunuan Bukig National High School, nakahanda sa patuloy na pagtaas naman ng bilang ng mga mag-aaral. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern JC Lacunsaya. 104.7 IFM Report. Kasabay ng pagbubukas ng mga klase, mahalaga ang maayos na paghahanda ng mga paaralan upang masigurong handa ang mga guro at estudyante sa susunod na school year. Sa panayam ng IFM News Dagupan, ibinahagi ni Health Teacher 3 Maria Merlinda P. Mariado ang naging paghahanda ng Bunuan Bukig National High School upang maging maayos ang unang araw ng klase. Sa Bunuan Bukig National High School, maraming magaganda at kakaibang pagbabago na nangyari sa taong ito kumpara sa nakaraang taon. Kasi po, sa ngayon, handang-handa po ang lahat, naka-organize po ang lahat, in preparedness po sa taong ito, dahil sa pangungulo ng aming buding principal na si Sir Raymond N. Villere. Organized po ngayon, halos wala na po kaming problema sa unang araw dahil nung mga nakaraang linggo, handang-handa na ang mga classrooms, mga teachers, at pati ng kanilang mga task. Dahil po sa 3-term na ito, kami po ay talagang, pinaghandaan po namin talaga ang 3-term curriculum sa taon. Noong nakaraang taon ay mahigit 2,000 ang mga mag-aaral namin from junior high school to senior high school. Sa ngayon po, mas dumagsa ang sa junior high school. Pero medyo nakukulangan lang naman po kami ng konti sa senior high school dahil nga po sa maraming mga pakulo ng mga nasa private sectors ng mga senior high school. Kaya may mga ilang lumipat pero mas marami pa rin naman po nagstay po sa amin. Sapat na sapat po, sobra pa nga po ang classrooms nila. At sa junior high school, sakto lang po. 40 to 44 bawat classrooms ang na-accommodate namin. At dahil shifting po kami sa umaga, grade 7 and 8, at sa hapon naman same rooms, same classrooms, grade 9 and 10 po. Samantala, patuloy ding tinutugunan ng paaralan ang pagdami ng mga mag-aaral, partikular na sa junior high school, habang nanatiling sapat ang mga silid-aralan upang ma-accommodate ang mga ito. Sa kabila nito, nananatiling nakatuon ang paaralan sa pagbibigay ng maayos na learning environment para sa mga estudyante ngayong school year. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.